Super crispy from the outside, moist and juicy from the inside. Yan po ang ating patis mansi fried chicken. Sa mahigit 1,000 subscribers, welcome back po. At sa mga bago po sa aking channel, mag-subscribe na po, pindutin ang notification bell. Dahil mas marami pa pong masasarap na sorpresa ang naghihintay sa inyo. Sa recipe ko pong ito, gagamit po ako ng approximately 2 kilos na chicken drumsticks. Atin lang pong hugasang maigi. At isa po sa sikreto ng mas malutong na fried chicken, kailangan po nating ihiwalay ang balat ng manok palayo po sa laman. At hayaan lang po natin na nakadikit pa rin ang dulong bahagi na katulad nito. Four tablespoons na asin sa 4 na litrong tubig. Isa pa po ito sa sikretong ibinabahagi ko sa inyo para po walang maiwang dugo sa ating fried chicken. Atin lang pong tunawing maigi ang asin at pwede na po nating ilagay ang ating mga manok. Hayaan lang po nating nakababad ang ating mga manok sa loob po ng 4 na oras sa loob ng refrigerator. Huwag po nating pasobrahan ng 4 na oras at atin na pong banlawan ng maigi. Hayaan lang po natin na tumulo ang sobrang tubig. Pagkatapos po nating mabanlawang maigi, gagawa na po tayo ng ating marinade. 1 head of a garlic smashed, isinasama ko po ang balat para mas mabango. 1/4 teaspoon ground black pepper. 1/4 hanggang 1/2 teaspoon asin. 2 tablespoons calamansi or lemon juice. 2 tablespoons fish sauce o patis. 1 cup cooking oil. At least 4 pieces bay leaves. Atin lang pong lamukusin at haluing maigi. Lahat po ng ating mga spices na inilagay, yan po ang magpapasarap sa ating fried chicken at ang inilagay po nating mantika, yan po ang tutulong na magkatid ng masarap na lasa sa kaloob-looban ng ating manok. Pagtapos pong mahalong maigi, atin na pong ilagay ang ating mga manok, atin pong muling haluing maigi at atin pong ilagay sa refrigerator sa loob ng 6 na oras hanggang 24 hours bago po natin iprito. One-4 cup all-purpose flour, 1/4 cup gaw-gaw o cornstarch. Ang butter po na ating ginagawa, ito po ang siguradong magpapalutong sa ating fried chicken. 1/2 cup tapioca starch, 1/4 cup all-purpose flour, 1/4 cup gaw-gaw, 1/2 cup tapioca starch, 1/4 teaspoon asin, 1/4 teaspoon garlic powder. Atin lang pong haluing maigi ang lahat po ng ating mga dried ingredients at atin na pong lagyan ng 1 cup na malamig na tubig. At
Atin lang pong muling haluing maigi hanggang sa matunaw po ang lahat po ng ating inilagay. At sa loob lang po ng 6 hanggang 24 oras na nasa refrigerator ang ating mga manok, atin na pong iprito. Kung sakaling may mga nakadikit na bay leaves, atin lang pong tanggalin bago po natin iprito. Atin lang pong ilubog sa butter na katulad nito. At least 1 minuto ilagay po natin sa wire rack para makatulo lang po ang sobrang butter. At sa temperatura po ng ating mantika na 300 degrees Fahrenheit, atin na pong iprito. At sa mga wala pong panukat ng init, ilagay lang po natin sa katamtaman ang init po ng ating kalan. Unang bahagi pa lang po ito ng ating pagpiprito dahil atin po itong ipipritong muli. Paglipas lang po ng 1 minuto, atin na pong baligtarin at patuloy po nating baligtarin na para po tayong naglilitsyon. Sa kabuuan, 10 minuto po ang tagal ng ating unang pagprito. Atin lang pong ilagay sa wire rack sa loob ng 3 hanggang 5 minuto, hayaan po nating lumamig at atin pong ipipritong muli. Atin pong tanggalin ang mga lumulutang na butter sa ating pong mantika. At matapos po ang 3 hanggang 5 minuto, atin na pong muling ilubog sa butter ang ating mga manok at atin pong muling ipiprito. Pagkatapos po ng pangalawang paggamit sa ating butter, atin na po itong itapon. At kung meron pa po tayong ipiprito, tayo po'y gumawa ng bago para makasigurado po tayo na maganda po ang quality ng ating fried chicken. At sa pangalawang pagprito, paabutin lang po nating muli ng 10 minuto. Sa marahang apoy o at least 300 degrees Fahrenheit, atin lang pong iprito hanggang sa ito po ay lumutong.